Good morning sa inyo mga idol, kamusta na? And welcome kayo dito ulit mga idol sa ating fish pan. And for today's vlog, no? Update ko lang kayo regarding po dito sa ating mga inalagaang mga isda or tilapia, which is yung nahulog ho, 'di ba natin mga idol, kamusta? Kung matatandaan niyo ay February 27. So 28 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So 11 days na po sila sa ngayon mga idol, kamusta? So nakita ko na mga idol, medyo malalaki na yung mga tilapia ko natin, yung mga fingerlings na yon. And of course, yung mga pang-ulam natin, yung which is yung tag nito, yung galing sa DA na hinulog natin last year, is bukas Saturday mag-harvest kami ni Mrs. Mananap, dahil gusto namin mga idol kamanap mag-mukbang dito mismo sa fish pan po natin. And abangan nyo kami mga idol noon, no? Mag-upload ho tayo doon. And so, patayin natin yung ilaw mga idol. And then, papakain muna tayo mga idol kamnat ng mga tilapia ho natin. At unahin natin yung medyo malalaki. Kasi dito sa mga maliliit natin mga idol, medyo matagal tayo matapos. Kasi yung pakain natin dyan is dahan-dahan, hindi biglaan. Kasi pag binibigla, masasayang yung pagkain ho natin. So, sa mga nagtatanong, ano po ba ang binibigay kong pagkain dito sa ating tilapia? Dito sa, tawag nito? Dito sa tilapia natin na mula doon sa Department of Agriculture sa DE, no? Free lang kasi ito nila dati mga idol binibigay. So isa diyon sa mga project ng Department of Agriculture po. So yan. Pinapakain ko pala mga idol ito yung grower po. Depende sa inyo kung anong klaseng brand ang gusto ninyo. So minimaintain ko lang yung grower para dito sa mga alaga natin na tilapia, which is yung galing sa Department of Agriculture sa DE. So and then doon sa mga fingerlings ay ang pinapakain ho natin mga idol is ito yung tinatawag natin na booster or yung PO1, yung mga pipino. After 10 days to 2 weeks mga idol kamanap, papalitan ko po yun siya. So papalitan natin ng ibang pagkain po yun mga idol. But kaya nakarating yan doon yung ano ko, yung hindi natin, baka parang may ano yan doon gumapang doon sa dulo mga idol. Sila mga idol, lumalapit sila. Medyo ano kasi to, tawag nito. Medyo nangyari dyan, ba't nakarating yan dyan mga idol yung ano ko, kukunin natin yan kasi baka mamaya kasi idol, kasi iniwan ko yung ano, yung tawag nito, yung paminwit natin dito para sana doon sa ano makuha natin yung, may hito kasi dito mga idol, so titingnan natin baka mamaya nakuha kasi yung sa kabila kamaya kumain na yung hito mga idol ba, tapos hindi naman na yan, hindi na matay, ah wala ito. Ah, wala. Lagyan natin yan sa dyo. Yan, doon siya. Yan. Mga idol, oh. So, ganyan, no? Floaters. Nakain naman nila yan. Yan. Kainin nila lahat yan, mga idol. Walang matitira dyan. Di, dito. Yan, ganun din. Yan. So, halo ang laki nila. Yan, may mga malalaki. Kasi laki ng apat na daliri. Merong lima. And then, merong isa. May mga fingerlings kasi dumadami ito yung ganito. Ayan. So, doon tayo sa kabila naman. Bukas mga idol, yan, no? Pinapakain natin. So, bukas sa mga idol, kamanap, ito yung harvest namin ni Mrs. Mananap. No? Ito. Kasi dito mas may mga malalaki dito mga idol, at gusto ko talagang tanggalin to lahat dito kasi papalitan natin ito ng fingerlings nung ito yung 6 reverse natin o SRT. Yan. So yan sila mga idol kamnap. Yan. Hindi nyo ganun makita sa camera, pero bukas mag-upload ulit tayo kasi Saturday bukas at tag nito, maglalagay ho tayo nito. Tatanggalan natin at magmumukbang tayo. Sana makuha natin lahat. Yan siya. Yung mga idol, yung mga fingerlings natin malalaki na, kitang-kita na natin sa camera. Nasa 4,500 to, so sabihin natin may mortality rate tayo ng mga 10%. So medyo malaki, marami-rami pa rin yung natitira. Eh mga idol, kamana po, merong kitang-kita nyo na mga idol sa camera. Yan, antabayan nyo po ito. Mag-harvest tayo nito by this coming June siguro. May or June tayo mag-harvest. Siyempre, ito yung pakain natin mga idol. Yan, no? PO1. No? Yung pino.
parang semi powder siya para doon sa maliliit natin na mga tilapia. Ito sila mga idol, kamuna na po. So ang style ko mga idol, magpakain ito, ginaganyan ko sila para masanay. Tapos ganyan saboy yang isang dakot, tapos maya maya mauubos na yan nila. Yan, pag nakita kong medyo ano na, tapos saboy na naman ako. Yan lang, yan sila. So SRT to mga idol, pero ibig sabihin ng SRT po pala, no, sa mga baka mamaya dyan ay hindi ganun familiar po sa tilapia, yung SRT po ito yung tinatawag natin na acronym po, ang acronym lang kasi yun, pero ang tawag nun sa kanila ay 6 reverse tilapia po. So hindi ibig sabihin din pala mga idol kanap na nag-order ho tayo ng 6 reverse tilapia, eh, lahat po yan ay magiging lalaki. So most likely po, sabi nung ating isang kaibigan, no, si Bro Alfie Albia, yo, shout out sa iyo Bro Alfie. Bro Ralph Albia, no? Ang sabi niya sa atin, hindi daw yan siya 100% na SRT. So nasa 85 to 90% daw po niyan ay mga lalaki, and the rest po ay mga babae. So okay lang din, sabi niya nga sa akin, after 3 months daw makikita ko daw dito may mga anak-anak na ito. So okay lang po 'yun, ano, mga idol kamuna po, okay lang po 'yun siya na ganun. At least yung mga babae na 'yon, pag harvest time natin, ito yung gagamitin natin, kukunin natin at magbe-breed ho tayo. Kasi ang pagbili kasi ng ano kasi mga idol ng tilapia na 6 reverse, hormonal daw po kala kasi yan, may pinapakain lang para maging lipat, no, yung kanyang malipat yung kanyang sexualidad or yung kanyang doon sa pagiging lalaki. Kahit magiging babae siya, is patataasin lang yung parang hormonal, parang ganun, parang isusurgery kung parang ganun. Pero sa true pagkain siya, hormonal. So yun. Pero kung ano mga idol, ang sa akin naman, mas tingin ko kasi mga idol, mas okay pa rin yung hindi 6 reverse sana eh. Kasi wala tayong gagamitin na hormonal, kasi baka kinakain kasi ng iniinti kasi na ng tao. So baka mamaya po magkaroon ng apekto, no, doon sa magkakain ito. Yan. So titingnan natin o obserbahan natin. Pero ang target ko dito, kukunin ko lahat ng babae dito mga idol sa SRT na ito. So lahat po 'yun, no, palalakihin natin, patatandaan natin. And then, eh pala mga idol, makikita nyo may mga malalaki na susto. Yan po ay hindi po yan kasama at bilong dito sa SRT natin, which is yan po ay natanggal kasi yung tabing doon sa exo sa kabila. Dito sila dumiretso. Yun, di ko napansin. Sayang, oh, mayroong, pero okay lang din. Kukuhanin lang din natin yan, lalagyan natin ng lambat yan, makukuha natin lahat yan sila. Yang ganyan. Sure. Ayan mga idol. Ayan, no, sa mga kaibigan natin dyan, maraming salamat po sa inyo. And mega shout out po sa inyong lahat. And antabayanan po ninyo mga idol, no, yung pag-aalaga natin ng ganitong klaseng tilapia, isda naman. So hindi lang po tayo nakapokus na ngayon mga idol sa manok, mayroon na rin ho tayong baboy, mayroon tayong aso, yung American Bully, and mayroon tilapia. So lahat po mga idol kamap na maaari po nating pagkakitaan sa backyard natin, gagawin po natin. Since kasi naman mga idol, yung ano ko naman, tawag nito, yung area ko naman ay nasusustain ko naman kasi yung tubig, no. So ang pinaka ano ko lang dito is yung capitalization na lang talaga yung kailangan natin dito sa yard po natin. Ayan. So yung budget nito mga idol is galing din mismo sa pinaka foundation natin, which is yung ating mga alagang mga manok. So ayan, no, maraming salamat sa inyo mga idol kamananap, and thank you so much po sa patuloy ninyong suporta sa ating YouTube channel. At sa mga hindi pa po dyan nakapag bisita sa ating Facebook page, no, yung The Mananap TV, bisitahin nyo po mga idol kamananap. And yung logo po ay same rin po ng logo natin dito sa ating YouTube channel po mga idol. So mas active tayo doon,
mas mabilis po tayo mag mas mabilis po tayo makakapag-reply sa inyo doon kasi doon tayo mas active kasi yun lagi ang ginagamit natin na platform, yung Facebook page natin, yung Damanan of TV po rin, no? So punta kayo doon mga idol, like nyo po yun, ipa-follow nyo ako, and then para dumami pa po tayo doon. Your ano po, yung pagpa-follow nyo po sa akin mga idol, napakalaking tulong po yan sa YouTube channel natin. At the same time, malaking tulong yan para makasuporta din po sa ating mga alaga po. Kasi pag na-monetize, siyempre nagkakaroon tayo ng sahod dyan, ay may magagamit tayo to expand also yung ating mga inaalaga, ay yung ating ano, yung ating backyard. Yan. Sa ngayon muna, backyard lang muna tayo. Darating yung araw mga idol, baka pagbigyan tayo ng pagbigyan tayo ng Panginoon, is magiging farm na po yung backyard natin, no? 5 years from now, malay natin, pagbigyan tayo mga idol, kamananap. Tiwala lang po talaga. Kung may maganda tayong plano, kasi mas may maganda pang plano yung Panginoon sa atin. So tiwala lang, pagdasal natin parati yung success natin. Ayan. So yun po, no? maraming salamat sa inyo mga idol. Hoping sana, no, sa mga na, may mga alaga dyan, manok, kung ano man, livestock, aqua man yung inaalaga ninyo, sana maging successful kayong lahat. At tawag nito, maging blissful din po yung family po ninyo. Ayan, maraming salamat sa inyo mga idol. Thank you so much again. And this is Dan Verano of your Mananap TV. Thank you so much and have a good day. God bless. Happy farming to everyone. Thank you.